Sa tamang puso, doon ako babalik. Hindi na mauulit ang sugat ng nakaraan. Sa tamang tao, natagpuan ng ligaya. Ang pag-ibig na wagas, sa'yo lang, sa'yo lang. Umulan ng malakas. Parang umiiyak ang langit kasabay ng paghinga ni Levi. Putol-putol, mabigat, puno ng sakit. Nakatayo siya sa gilid ng tulay. Nanginginig ang buong katawan. Habang sa likuran niya ay si Hector. Hindi nagmamadali si Hector. Hindi rin siya nagmamakaawa. Levi, bumaba ka riyan. Hindi to ang solusyon. Napangiti si Levi. Pero mapait, sugatan, pagod. Talaga? Dahil ito ang solusyon na napili mo para sa akin. Lumingon siya. Kita sa mga mata niya ang lahat ng katotohanang matagal niyang kinimkim. Takot, pagtataksil, at pagkabigo. Sa harap mo, mas pinili mong mawala ako kaysa mawala ang lahat ng mapapakinabangan mo sa akin. Isang hakbang pa palapit si Hector. Hindi para pigilan, kundi para tapusin. Kailangan ko to, Levi. Patawarin mo ko. Isang tulak, isang sigaw na nalunod sa ulan. Habang bumabagsak si Levi sa dilim, ang huling pumasok sa isip niya ay hindi galit, kundi ang pagsisisi. Kung may isa pa akong pagkakataon, pipiliin ko ba ulit siya? Tumilim ang paligid. Tumilim ang mundo ni Levi. Paano nga ba humantong sa ganitong sitwasyon ang pag-iibigan ni Levi at Hector? Welcome sa ating mundo ng Pinoy Boy Love Stories. Mga kwentong puno ng kilig, kirot, sikreto, at tunay na pagmamahal. Dito, bawat kwento ay may buhay. Bawat karakter ay may puso. Bawat eksena, may emosyong tatamang diretso sa'yo. Kung mahilig ka sa mga BL na may halong drama at unexpected twist, nasa tamang lugar ka. Huwag mong kalimutang mag-like kung nagustuhan mo ang kwento. Mag-comment para malaman ko ang iyong reaksyon at ang iyong suggestion. At syempre, mag-subscribe para sa mga susunod na episode at bagong kwento. Huwag niyo rin kalimutang i-click yung notification bell para hindi niyo ma-miss yung mga bagong stories. Tara, simulan na natin ang kwento sa araw na to. Tahimik ang cafe, hapon. May araw sa bintana. Dalawang lalaking nakatingin kay Levi. Parehong may dalang pag-asa. Isa si Pablo. Tahimik. Hawak ang tasa ng kape na matagal nang malamig. Sa kabila naman ay si Hector. Kumpiyansa. Diretso ang tingin. Parang siguradong sigurado. Huminga ng malalim si Levi. Hindi ko alam na may desisyong isang beses mo lang gagawin. At buong buhay mo nang babayaran. Sa bawat haplos mo, nahuhulog ang mundo ko. Bulong mo sa dilim, nagbubukas ng damdamin ko. Ang bawat titig. Tumayo si Hector at ngumiti. Hindi kita pangangakuan ng kahit ano, Levi. Pero sa akin, hindi ka kailanman maboboring. Tumahimik si Pablo. Pero nang magsalita siya, mababa at totoo. Wala akong may aalok na yung granding pangako, sabi ni Pablo. Ang alam ko lang, kapag napagod ka, may uuwian ka. Nagtagal ang katahimikan. Lumapit si Levi kay Hector. Isang hakbang, dalawa, hanggang hawakan niya ang kamay nito. Hector, ikaw ang pipiliin ko. Nanigas si Pablo. Ngumiti si Hector. Panalong panalo. Akala ko noon, tapang ang pag-ibig.
Hindi ko alam na minsan, katahimikan pala ang mas ligtas. Tila ako'y nadahan-dahan, sumisindi sa puso, naglalagablab sa hangin. Hawak mo ang lahat ng lihim ko. Masaya sila Hector. Totoo yun. Mga gabing walang tulog sa kakatawa. Mga biyahe na walang plano. Mga halik na puno ng pangako. Sa'yo lang umiikot ang mundo ko, sabi ni Hector. At naniwala si Levi. Magkasama silang bumili ng kondo. Magkahati sa ipon. Magkahati sa pangarap. Ibinigay ko sa kanya ang tiwala ko. Pati ang buhay ko. Unti-unti. Lakas ang tibok na dati natatakot. Sa bawat halik, sa bawat yakap mo, nararamdaman kong ako'y sa'yo lang. Dumating ang unang anibersaryo. Nag-ayos si Levi, nagluto, naghintay. Hanggang madaling araw mag-isa. Tumunog ang cellphone. Sorry, late na. Pagod ako. Sabi ni Hector sa kanyang message. Dumating ang araw ng birthday ni Levi. Walang bulaklak, walang oras. Okay lang. Hindi naman to yung unang pagkakataon. Ahina, sabi ni Levi. Napansin niya ang pagbabago. Madalas na pag-uwi ng hating gabi. Mga biyahe na laging work trip. Mga paboritong lugar na hindi na binabalikan. Isang gabi, tinanong niya, bakit parang hindi na ako kasama sa plano mo? Tanong sa kanya ni Levi. Saglit na tumahimik si Hector. Nag-overthink ka lang, sabi ni Hector. Pero sa dibdib ni Levi, may bumibigat. Gabi ng ulan, umuwi si Hector ng lasing. Galit, iritable. May iba ka na ba? Tanong ni Levi. Napatawa si Hector. Ang tawang mapanlait. Baka nga siguro. Nanlamig si Levi. Ha? Ano? Hindi na sumagot si Hector. Tumalikod. Pumasok sa kwarto. Iniwan si Levi sa sala. Kasama ang katotohanang hindi pa buo. Ito na sana tinapos. Pero mas pinili kong umasa. Huwag mo itong bitawan sa init ng pag-ibig mo. Ako'y nabubuhay. Hindi na muling lilihis sa tamang daan. Umuulan ng malakas. Natayo si Levi sa gilid ng tulay. Duguan, nanginginig, wasak. Sa likod niya si Hector. Minahal kita. Kahit unti-unti mo akong pinapatay. Tahimik si Hector. Walang pagsisisi. Kailangan kong tapusin to. Isang hakbang. Isang tulak. Habang bumabagsak si Levi sa dilim. At doon, nagdilim ang mundo. Tahimik ang kondo. Hindi yun tahimik na payapa, kundi katahimikang parang may nakaambang sa sabog. Nakaupo si Levi sa sofa, hawak ang cellphone ni Hector. Hindi niya intensyong mahalungkat. Hindi niya gustong maging taong naghihinala. Pero may mensaheng kusang lumitaw sa screen. Same hotel tonight, alam mo na. Message mula kay Jared. Nanlamig ang mga daliri ni Levi. May mga salitang hindi mo kailangan dapat sabihin.
Dahil kapag nabasa mo, hindi ka na babalik sa dati. Aking pagnanasa. Sa gabi ng lihim, sa ilalim ng buwan, Pinindot niya ang pangalan, sunod-sunod na mensahe, mga oras, mga petsa, mga larawang hindi na niya dapat nakita. Hotel, kondo, bahay nila mismo kapag wala siya. Biglang bumukas ang pinto. Napatayo si Levi. Nagkatinginan sila ni Hector. Saglit na katahimikan, isang iglap, nagdesisyon ng lahat. Bakit mo yan hinawakan? Hindi sumagot si Levi. Ipinakita niya ang cellphone. Nabura ang kulay sa mukha ni Hector. Gaano nakatagal? Tanong ni Levi. Tumalikod si Hector, huminga ng malalim. Hindi ko sinasadya. Napatawa si Levi. Putol, nanginginig. Hindi sinasadya. Ilang beses mo na yang sinadya. Hindi sumagot si Hector. At doon, naintindihan ni Levi, ang katahimikan ay kumpisal. Kinabukasan, sinundan ni Levi si Hector. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan niyang makita. Para tuluyan na siyang magising. Hotel, ikatlong palapag. Tahimik ang hallway. Tahimik si Hector sa isang pinto. Kumatok. Bumukas ang pinto. Lumabas si Jared. Nakangiti at hinalikan si Hector. Walang alinlangan. Nang hina ang tuhod ni Levi. Hindi siya pumasok agad. Pinilit niyang huminga. Pinilit niyang manatiling nakatayo. Pagbukas niya ng pinto, nandun sila sa kama. Sa kwartong dapat sana'y hindi niya kailanman nakita. Naghiwalay ang dalawang katawan sa gulat. Shit! Sabi ni Hector. Levi! Hindi to. Sambit ni Hector. Itinaas ni Levi ang kamay. Tama na. Tahimik ang boses niya. Mas nakakatakot iyon kaysa sa sigaw. Sa kama natin. O sa kama mo na rin. Hindi nakatingin si Hector. Si Jared, mayabang pa rin, walang hiya. Kung hindi mo siya kayang alagaan, huwag kang magtaka, sabi ni Jared. Isang sampal, hindi kay Jared, kundi sa sarili niya. Tumalikod si Levi, umalis. Walang luha, walang eksena. Akala ko, yun na ang pinamasakit. Hindi ko alam. Simula pa lang pala. ang bawat sandali, ikaw at ako lang. Ang mundo'y napapalibutan ng ating init. Makalipas ang ilang araw, nagbalik si Levi sa kondo para kunin ang mga gamit niya. Tahimik. Wala si Hector. Pero may narinig siya mula sa kwarto. Mga boses. Hindi na to pwedeng magtagal. Boses ni Jared. May paraan. Sagot ni Hector. Tumigil ang paghinga ni Levi. Kapag wala na siya, ikaw na ang may hawak ng lahat. Sabi ni Jared. Parang bumagsak ang mundo. Alam ko na. Aksidente lang. Walang maghihinala. Mahinang sabi ni Hector. Nanginginig ang kamay ni Levi. Dahan-dahan siyang umatras. Hindi lang pala nila ako niloloko. Pinaplano na rin pala nila ang burahin ako. Sa labas,
Nagsimula ang ulan. Parehong ulan ng gabing iyon. Parehong lamig. Parehong takot. At sa puso ni Levi, isang tanong ang paulit-ulit. Ito na ba ang gabi? Nakukunin nila ang buhay ko. Tahimik ang kondo, hindi dahil walang tao, kundi dahil may mga salitang hindi dapat marinig. Pero narinig pa rin ni Levi. Nakatayo siya sa likod ng bahagyang bukas na pinto. Hawak ang hininga. Hawak ang sarili. Sa loob ng kwarto, nandoon si Hector at si Jared. Hindi na pwedeng tumagal to, Hector. Kung aalis siya ng tuluyan, mahahati lahat ng ari-arian niyo. Tahimik si Hector. Nakaupo sa gilid ng kama. Hawak ang baso ng alak. May paraan. Napasinghap si Levi. Sigurado ka? Marahan na sabi ni Jared. Tumango si Hector. Wala siyang pamilya. Lahat ng ari-arian nasa pangalan naming dalawa. Kapag nawala siya, akin ang lahat. Parang may kumurot sa dibdib ni Levi. Hindi dahil sa takot lang, kundi dahil sa linaw. Hindi pala ako mahal. Isa lang pala akong investment. Kailangan malinis, walang dugo, walang saksi. Sambit ni Jared. Tumayo si Hector, lumapit sa bintana. Sa tulay na ilang metro lang ang layo. Kakawin nating aksidente. Madalas siyang maglakad doon kapag gabi. Nanlambot ang tuhod ni Levi. Sigurado ka bang gagana yan? Tanong ni Jared. Oo naman. Lasing, madulas, paulan. Sino ang magdududa? Sagot ni Hector. Tahimik ang kwarto. At doon, sa katahimikang iyon, namatay ang huling pag-asang natira kay Levi. Kinabukasan, nagiba ang tono ni Hector. Mas maamo, mas maingat, parang bumalik sa dati. Maglakad tayo mamaya. Kailangan nating mag-usap. Pilit nang umiti si Levi. Pero hindi yun ang ngiting masaya. Kundi ang ngiting alam na ang katapusan. May mga ngiting hindi galing sa pag-ibig, kundi sa paghahanda sa kamatayan. Dumating ang gabing, umuulan. Magkatabi silang naglalakad. Tahimik si Levi. Tahimik din si Hector. Hanggang sa tumigil sila sa gitna ng tulay. Levi, pasensya ka na sa lahat. Lumingon si Levi. Sa unang pagkakataon, hindi siya umiyak. Kung may kundi ka pang konsensya, sabihin mo sa akin. Sambit ni Levi. Hindi sumagot si Hector. At doon ay alam niya na. Dito pala ang pakiramdam na mahalin ang taong papatay sa iyo. Isang hakbang, si Hector papalapit. Patawarin mo ako, bulong ni Hector. Isang tulak. Pumukas ang mundo sa ilalim ni Levi. Ulan, hangin, dilim. Habang bumabagsak, hindi ako namatay dahil mahina ako. Namatay ako dahil nagtiwala ako. Tumama ang katawan niya sa malamig na tubig. At sa sandaling iyon, akala niya tapos na ang lahat. Sa gitna ng dilim, may boses. Mahina, pero malinaw. Kung bibigyan ka ng isa pang pagkakataon, handa ka na bang piliin ang tama? At doon, huminto ang tibok ng puso ni Levi. May katahibikang pagkatapos ng dilim. Hindi agad liwanag. Hindi rin sakit. Parang paglutang sa pagitan ng buhay at wala. Naroon si Levi. Walang katawan, walang bigat, walang hininga. Pero may alaala. Buong buo. Ang tulay. Ang ulan. Ang mga kamay ni Hector. Ganito pala ang pakiramdam mamatay.
Hindi masakit, pero punong-puno ng sana. May liwanag sa malayo, hindi nakakasilaw, pero mainit. At isang boses, pamilyar pero hindi niya kilala. Hindi lahat binibigyan ng ikalawang pagkakataon. Isang boses na nagmula sa kawalan. Huminga si Levi, kahit hindi niya alam kung paano. Kung ibabalik mo ako, hindi ko napipiliin ang mali. May sandaling katahimikan. Hindi kita ibabalik para maghigante. Ibabalik kita para mabuhay. Isang malakas na pintig, parang tibok ng puso. Biglang may tumunog. Isang pamilyar na himig. Nagdilat si Levi. Hindi malamig ang katawan niya. Hindi rin basa. Hindi rin sugatan. Nasa loob siya ng kwarto niya. Yung dati. Yung bago pa ang lahat. Naupo siya agad. Hawak ang dibdib. Hindi. Imposible. Tumingin siya sa kalendaryo. Iyon ang araw na namili siya ng taong mamahalin. Sa bawat haplos mo, nahuhulog ang mundo ko. Bulong mo sa dilim, nagbubukas ng damdamin ko. Ang bawat titig mo, tila ako'y nadahan-dahan, sumisindi sa puso, naglalagablab sa hangin. Hawak mo ang lahat ng lihim ko, pinapalakas ang tibok na dati natatakot. Sa bawat halik, sa bawat yakap mo, nararamdaman kong ako'y sa'yo lang. Hawak sa aking puso, huwag mo itong bitawan. Sa init ng pag-ibig mo, ako'y nabubuhay. Hindi na muling lilihis sa tamang daan. Ikaw lang ang sigaw ng aking pagnanasa. Sa gabi ng lihim, sa ilalim ng buwan, ang bawat sandali, ikaw at ako lang. Ang mundo'y napapalibutan ng ating init. At kahit anong unos, sa'yo ako babalik.
Lalakas ang tibok na dati natatakot. Sa bawat halik, sa bawat yakap mo, nararamdaman kong ako'y sa'yo lang. Hawak sa aking puso, huwag mo itong bitawan. Sa init ng pag-ibig mo, ako'y nabubuhay. Hindi na muling lilihis sa tamang daan. Ikaw lang ang sigaw ng aking pagnanasa. Kapag malapit ka sa akin, ang mundo'y nagiging tahimik. Walang takot, walang duda, ang pag-ibig mo'y tahanan ko. Lihim kong langit, hawak sa aking puso, huwag mo itong bitawan. Sa init ng pag-ibig mo, ako'y nabubuhay. Hindi na muling lilihis sa tamang daan. Ikaw lang ang sigaw ng aking pagnanasa. Hawak sa aking puso, sa'yo lang ang bawat tibok ay para sa'yo. Sa'yo lang.